Ginagawa mo. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Ginagawa mo. Hi guys! Welcome back sa aking channel. It's me, Jenny Lee. If you are new on my channel, please subscribe si Kuya Diat and give me a thumbs up if you like this video. And you can hit the bell button below so you will be notified every time na magkakaroon ng bagong upload na video. So in today's video guys, may panibago tayong video. Although nagawan ko na siya ng video, and yung video na ito ang pinaka requested, more requested video. So gagawan requested, more requested videos so gagawan ko siya ng pangalawang video. So anyway, itong video na ito is about para doon sa mga small YouTuber or nag-YouTube na gustong magkaroon ng mga funny sounds effect yung kanilang video. So kung gusto niyo malaman kung paano ito, just please keep on watching. 2 hours later. So again guys, welcome back sa aking channel. It's me, Jenny Lynn, and hindi ko na uulitin yung intro ko. Like what I said before sa intro ko na gagawa natin ng pangalawang video tong how to add funny sounds effect on your video. Kasi yun yung aking video na gustong gawin ni YouTube para sa akin. So, ayan, eto na tayo ngayon. Gagawa na natin siya ng pangalawang video. Teka, nag-brand out. So, anyway, ituturo ko sa inyo kung paano mag-add ng funny sounds effect sa inyong mga videos. So, ang una-una muna ninyong gagawin ay punta kayo sa inyong YouTube apps. Click nyo lang yan. And then, search nyo ang funny sounds effect. Funny, ang bagal mag-type. Funny sounds effect. Mali spelling, ulit. Sounds effect. And then, search. Tapos scroll lang kayo dito. Hanap kayo ng magandang funny sounds effect na gusto ninyo. Ang pipiliin ko this time ay itong funny laugh sounds effect for your vlog. So, ito yung madali. Yung 7 seconds lang. So, click natin siya. And then, click share. And then, copy link. And then, back kayo. Punta kayo sa inyong Google Apps. Search natin yung itong YouTube MP3. YouTube MP3. And then, ayan. So, ayan lalabas. Yan, libre lang to guys. Pwede kayong mag-download dito. Yung ytmmp3. etc. So, click lang natin siya. And then, ayan ang lalabas. YTMP3. Pinakamadali. Sa lahat ng nagamit kong downloader, ito yung pinakamadali. So, i-paste lang natin yung ating link kanina na funny sounds effect. Paste. And then, pipiliin natin kasi gusto lang natin sound, so no need natin yung video. Dapat click natin ang MP3 and then convert. Naiba na boses. Convert natin siya and then download. Ang bagal ng internet. Anong nangyayari sa PLDT? Parang ayaw mag-download mga besh. Ayaw nag-error. Reload ulit. Anong nangyari? Yon, na-download na natin. And ngayon pupunta na tayo sa ating editor.
of course, yung aking editor, yung walang kamatayang power director na libre. Doon tayo sa mga libre. Pagka mga ganyang wala pa tayong malaking kita, doon tayo sa libre. So, next natin gagawin ay ito na tayo, andito na tayo sa power director. And, mag-create na tayo ng ating video or mag-edit na tayo ng ating video. So, for example natin tong video na ito. So, ayan, meron na tayong nakalagay na tawag dito, funny sounds effect. Hinaan muna natin ang volume ni ate. Ayan, may video na tayo na gusto nating nakapili na tayo ng video na gusto nating mag-insert ng funny sounds effect. So, ang gagawin natin, click lang natin yung ating, ito yung sign, ay yung may icon ng music, and then punta kayo sa inyong download and then hanapin nyo dito ang inyong dinownload na funny sounds effect. So, hanapin lang natin siya. Almost 7, ano ba yun? 7 seconds lang yon. Ang dami kasi dito nakalagay. Yung funny lap sounds effect for you. For your vlog. So, ang gagawin natin ay click lang natin yung positive sign. And then, next ay bababa na yung ating piniling funny sounds effect. So, try natin kung ano yung funny sounds effect na ating ginawa. So, ayan. Okay na ang ating funny sounds effect na nilagay sa ating video. So, ganun lang kadali guys kung paano maglagay ng funny sounds effect. So, ganun lang kadali guys kung paano mag-add ng mga funny sounds effect sa inyong mga videos. Kasi, for me, gusto ko yung may mga funny sounds effect. Kasi parang more, ano siya, kumbaga more attract sa yung mga videos kahit na it's a bit boring yung video mo. Pag nag-add ka ng mga funny sounds effect ay parang nagkakaroon ba siya ng buhay. So, yung mga funny sounds effects sa mga videos natin ay isa yon sa mga importante or na matutunan ng isang vlogger para naman kumbaga magkaroon ng sense of humor yung kanyang mga videos. So, that's for tutorial today guys. Thank you so much for watching and I hope to see you on my next one. Bye!